Welcome back sa Batas Pinoy sa mga ating taga-subaybay at mga supporters. Marami pong salamat. Welcome back sa Batas Pinoy sa ating mga supporters at mga taga-subaybay. Marami pong salamat. Ang ating mga paksa sa uh, episode nito ay may kinalaman sa tinatawag nating deed of conveyances or deed of sale. Ano po ba daw ang deed of sale nito? Ano ba yan? So, uh, tulad ng nabanggit natin nung nakaraan, sa nakarang videos natin, yung deed of sale po ay ito po isang kasulatan na naglilipat ng pagmamayari ng isang bagay dun sa ibang tao in consideration of a price. Pag sinabing sale, bintahan po yan. No? Now, merong nakaka- merong marami pong pangalan na tinatawag natin dito no sa pagdating na sa paglipat ng mga uh, pagmamay-ari ng lupa no kadalasan natin narinig merong deed of sale meron namang sinasabi deed of absolute sale no meron namang sinasabi uh, sale conditional sale no but all of this okay eh ito po ay eh, maituturing na legal na dokumento pag sinabing legal, pag ito po yung notaryado, okay, ito po ay may turing na real rights. Pag sinabing real rights po, this, could, this document could be a vehicle and uh, of your ownership doon sa isang property. So, nakailangan po talaga na pag mag, kayong kasulatan, basta bilihan po ng lupa yan, or any contract for that matter any documents no na merong uh, merong prescription na o na a prestation rather ng uh, ng consideration more than 500 pesos it eh, dapat po yan under our oh, statute of fraud it should be in writing more so pagdating na po dito sa bilihan na po ng either kotse or or lupa now ito pong tanong natin na natatanggap ngayon, nating nating sasagutin, ay simple lang po ang kanyang tanong. Kung meron daw bang expiration yung deed of sale. Sabi niya, hello attorney, meron bang expiration yung deed of sale sa lupa? Very tricky po ito. Well, as a rule, wala pong expiration yung deed of absolute sale. Kasi po, pag nag-deed of sale na kayo, pag nagpirmahan na kayo ng kontrata, perfected na po yung contract ninyo. In short, consummated na. Okay? Nagkaroon na ng delivery, either pirmahan kayo, nagbayaran na kayo, nagpalitan na kayo ng, ng, ti, ng, uh, ng titulo, ah, uh, binayaran mo siya. Okay? Now, merong kadalasan sa atin, ng iba, lalo na sa, sa, sa probinsya, nagpirmahan na, ay hindi po naasikaso. Inabot na lang po ng lima, sampo, or in fact, after 20 years o 30 years, kinamatayan na ito ng contracting parties. And then ngayon, ma nila na by ito palang lupang ito ay nakapangalan pa doon sa buyer, uh, doon sa seller na matagal ng patay. At saka yung bumili ay patay na rin. Paano ito? Expired na ba ito? Kasi it 30 years na nakala, naka, naka, nakalipas. Okay? Well, una po, yung contract, yung deed of sale, ito po ay presumed valid. Wala pong expiration yan unless ito po ay na-annul. Pag sinabing na-annul, wala pa walang bisa, no? Or yung contracting parties nag-agree na to set aside na lang 'yung kanilang deed of sale, may pirmahan din sila, no? Uh, or may court order uh, declaring null and void yung deed of sale, well in this particular case, wala na wala na wala nang deed of sale to speak of but sa situation po na hindi na implement yung deed of sale sa proseso na ng pagpalipat ng titulo ng lupa eh it is still valid oh valid po yon dahil hindi naman po ito na set aside hindi naman ito na invalidate hindi po ito na supersede so valid po yon kaya lang kung kayo po ang may deed of sale at hindi nyo na na proseso yan sa pinakamadaling panahon kayo rin po ang mag-suffer if you are the, if you are the transferee or kayo po yung buyer. Kasi po, una, lulubo po ang babayaran ninyong taxes, penalty charges. Of course, sa capital gains tax, ang magbabayad po niyan, supposedly, ay yung seller. But what if hindi nabayaran ng, ng, uh, ng seller? Sino ngayon ang mapiprejudice? Di kayo kasi hindi nyo maparegister yan hanggang hindi nyo bayad yung capital gains tax. So wala kayong choice kundi bayaran mo na yung capital gains tax and then later on, maybe, you run after the the seller. So, and then, meron ding danger pag hindi ninyo binayaran yung uh, pinarehistro -pina ka agad yung, yung deed of sale, hindi na-implement. Because, for all you know, eh yung property na yan, dahil hindi na pa-register, naibenta po ka sa iba. So, eh, that property, the same property could be sold twice or three times already or more. Tapos, yung nakabili, pinarehistro niya yung kanyang sale doon sa Register of Deeds, eh sa inyo hindi inyo pinag, pinag re, hindi inyo na-register, ay kawawa kayo. No? Ang may better right sa inyo ay yung unang nag-register at in good faith siya, dahil akala niya, eh, talagang siya yung naunang binintahan, okay? Eh, innocent purchaser siya for value, hindi kawawa kayo. Sino? Masasayang na yung pera ninyo na binayad ninyo. Akala niyo kayo yung may-ari, dahil nabili na ninyo, but only to find out later na hindi nyo ma-rehistro simply because meron na palang nakaregister doon at, at may ari, iba na palang may ari nito. So, wala pong, wala pong problema doon sa hindi, na what good is your deed of sale, hindi ma-expire. Pero hindi naman pala ito ma-implement na dahil yung, yung lupa ay na-register na, na, -register na pala sa iba. O kaya, nagkaroon na ng Double or multiple sale. Okay? So, ang maaaring habulin ninyo, yung nagbenta sa inyo. But then, kung namatay na yung nagbenta sa inyo, sino pang habulin ninyo? Yung mga ears? Well, you're lucky kung, mm, mm, kung sabi naman ng ears, eh wala kami kasalanan dyan. Hindi namin alam dyan. So, it's a matter of magdidimanda kayo and, you know, it will take time uh, magkaroon ng litigation and the court will try to find out kung talaga ba yung mga heirs ay wala ba silang kasalanan dito. Now, habulin niyo yung property na yon, pwede rin habulin niyo, but eh, kung yung, yung nakabili is considered as innocent purchaser for value, ay wala na kayong mahabol doon. Hindi niyo pwedeng makuha pa yung property. So, yun po dapat ang ating tatandaan na when we have this legal document, we should not be remiss no, uh, to have this implemented as soon as possible. Otherwise, tayo po ang mapiprejudice po niyan. Either sa taxes or yung rights natin kumisan or it could be na mawalan tayo ng rights o karapatan doon sa property na yun notwithstanding na yung deed of sale could still be valid because it is not yet cancelled. Yet, hindi na niyo alam kaya pala, kahit hindi cancel hindi pala pwedeng ma-implement na. So, these are the things na dapat po nating tatandaan. Okay po? So, uh, ang rule of thumb na po diyan basta may deed of sale po kayo, or any legal documents which creates real rights, kailangan po ito'y mapanotaryo ninyo. And then, have this implemented or enforced as soon as possible. Because remember, yung ating pong rights uh, to enforce our rights, may prescription po 'yan. Ah, pagdating po sa real rights, pagdating sa lupa, it will prescribe in 10 years kung wala tayong gagawin. After 10 years, hindi na po kayo pwedeng maghabol. Prescribe na po 'yung rights ninyo. So, kailangan kung kung ito na may kinalaman sa pera, depende sa amount. Pag wala kayong ginawa, hindi pagdating sa in 4 years, maaaring 'yung 'yung right ninyo to file a case for collection of money, eh hindi na rin pwede because prescribed na yung inyong action to file the case. So these are the essence of uh, being proactive at kailangan ma-enforce natin, may proseso natin yung ating mga legal documents so that at the end of the day, hindi po tayo magkakaroon ng problema na umaasa-asa ka na mayroon ka palang lupa para wala na. O oh, makakaasa ka na pwede ka palang mag-file ng kaso, pwede ka palang mabayaran ng utang, pero dahil hindi ka nag, wala kang ginawa, ha? Ah, you just sleep on your right, ha? Ah, tinulugan mo lang ang karapatan mo, ah, sabi ng batas, ay eh, tinulugan mo yung karapatan mo, you should, you should be penalized for sleeping on your rights, ay eh, prescribed na. 10 years na nakalipas, hindi ka na wala kang ginawa, prescribed na yung action mo to file the case. So, yun po ang ating tatandaan. So hanggang dito na lang po at sana'y nagkaroon kayo ng aral sa ating pinag-usapan sa episode neto. Maraming pong salamat at hanggang sa muli. Hanggang sa muli mga kababayan at sa mga nagpapadala po sa atin ng mga katanungan ay kung hindi ma po kayo nasasagot, ipagpaumanhin na po ninyo ang inyong lingkod. Dahil sa napakarami pong mga katanungan na ating natatanggap araw-araw na mahigit isang libo, ay imposible po talaga na masagot po ang mga ito. But rest assured po na best effort ang ating pong pinapairal sa pagsagot ng inyong mga tanungan. At huwag po kayong magsawa na magsubaypay sa atin at hanggang sa muli, marami pong salamat.